Ready, Dilon. Hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapingki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, Pingkion mo sa DZGB. Pingkion mo! Sabi ko, kahit kailan hindi kita kayang kalimutan. Talaga? At hindi rin kita Kayang ipagpalit. Yes! Mataram ka kan, namit gas. Ang gusto ko lang malaman kung ito ay katapusan na may hangganan. Masabi ka kan, aduda ini, matilang batatalni. Ang gusto ko lang malaman kung ito may hangganan o may katapusan. Ang istorya kan mag-agom, aldaw banggi, nagiyog-yog an harong, barari na ang harigi, gaba na ang katre, na ipanagtotonong tereng. Masabi ka kan, aduda ini, bagom, namit gas. Taranang, taranang, tanang. Talagang may ubak ang santol, talagang may ubak ang santol. Da-da-da-da-da-da-dang. Ang gusto ko lang malaman kung ito ay may hangganan. Hello? Yes. Ano, may naging feedback, may gumakusugon. Ano na yun Ano na ini, ano? Makilang patutila. Saro ka man sa rabayon nga na. Nasa'y mo? Uy, uy, sana all! Anong san? Ano? Uy, uy, sana all! Ano ang tagari ka sa nagkukudos na sa rabayon na akin niyo? Nagkukudos na akin niyo. Gari baga so, gari ka nakabalantoy sa kuhan, gari ka nakabalantoy sa tampikan salog. Iba ko sa karaw. Deda ka mo mga tugang magbalantoy sa tumbang batag. Aram man tamong, iyan na tumbang batag man eh. Deda kita dapat nagbabalantoy dyan. Aram no kung nata. Ang tumbang batag palan, mga tugang, sabi, pag nagpaparabalantoy ka na dyan, pipigsahon ka. Salbatan ang pangyari sa mga baga. Pigsa? Pigsahon ka, bata nga po da kan pigsang minatobo dyan, pigsang bagla. Oo. Kaya baga paminsan mga tugang, magayurin baga, ilan mo Yan na tumbang batag, di ka mukaan magpaparkoko, aka nagtubo dyan na kurakding, buda yan, ano yan, so ano yan, mushroom baga. Di ka mukaan magparanaya-naya, mako nahiling mo nagtubo, ay ngaya masiramon. Garing ngaya, masiramon yan gataan, di ka muka yan. Pati yan mga tugang nasa kahoy bagamani. So kurakding na tumbang kahoy o kung bako so tindog na kahoy. Pero mga tugang iringon din sa palibot kung may nagparadiyan-diyan na ayam. Kung bako so kung sa kahoy maski maayam mo di ka magkuatabay kang kurakding na ang distansya po sa daga mga 2 dangaw, mga 4 na dangaw. Ano man eh? Mga 4 na dangaw. Ngunyan tangayam baga pag natadawang ayam pag nag-ihi mga tugang. Tabi gataas ang bitis. Natadawang ayam tabi gataas ang bitis ano. Madunong man ang ayam baga no. Udang hapot nata mga tugang tatitukudan kan ayam ang kahoy o pader pag nag-ihi siya. Titukudan ba nga man eh. Ang ilan ko nata yan. Nata tabi gutukudan yan tabi ihado. Natabi ko tukudan iyan mga tugang na kahoy, yan na pader. Tito kudan ninda. Tito kudan ninda. Di ba? Tito kudan ninda yan. O ano kan manita? Di ba? Buda, ang ayam baga, tataon man talaga. Tito kudan man kimatag. Pero kami kahit may aki duman sa mo, kahit man ni. Aw ano kan, tapos may niya nahiling so ayam. Lalaki itong aki, ano ka, anta pag siya, pigitas man ang bitis, titukod man sa pader.
Ano eh? Tito Kudan. Ano man ah? Tito Kudan yan. Hello? Ninong, magandang hapon po. Good afternoon. Good afternoon. Tito Godan po kan ayam ang buhay niya sa may pader. Oh. Difícil na bagangan niya matumba. Tapos isakat baga niya ang British niya. Titangad niya pati yan na halangkaw na kahoy. Paano po niyan? Difícil lang maihiya niya sa buhay niya. Tapos, Tito Kudan niya kambitis niya, baka ngayon matumba. Tapos ano baga po niyan? Ilingon mo man sa pagkatawo kan ayam. Iyo baga, adi. Pag uminihi yan na sa day niya itaas ang British niya, maihiya niya ang buhay niya. Iyo na nga ni iyan. Maludumog, matali man na di. Hindi baga po. Matali man talaga. Matali man. Oh, matali. Pero nagigibok ka, so lalaki man sana pare. Kayo po, so babae, maan yan, makaka. Di man talaga so ayam ka na babae nagutukod kan kahoy, kabiti. Ora man. Di man makantos. Natusunta kang salbatana kan, padulan ta kang ako mo na. Away na salbatana ini. Basta nagkakaon po akong istorya mo. Wala ka. I am just talking the reality in life. Reality in this sa world. ayam. Utos sa pagbalantoy duman sa yan. Sasabi mo, pigsang Atak na bagla. nga ni iyang pipigsahon ka na. Pigso ka po sa bakterya yaon dyan. Ayun, nangani. Siyempre, sa sangaw, may sangaw. Iyo po. Tapos sa correcting, poisonous. Yan, correct. Pwede ka madiskuido. Iyo po, Yan nga difícil niligo na. na mainit na gapo. Dahil dapat magparatukaw dyan, sabi kan mga gurang kang panahon. Mainit na ka po. Oh, yan baga na, gapo, na balad. Mo pwede mainit na simento. Diyan pigtutukawan, tabi kan lalaki o babayi. Mabubusiaw ka. Yan, bubusi awong kadaa. Iyo po. Bubusi awon. Yan ang sabi kang panahon. Yan. Bulugon lamangan. Speaking of busiaw, pag nagkabusiaw ka, ang bulong ka, og buski batag man sana. Di pa ano po ninong. So, buski batag baga. Kiko, ito Ano po? tapos, dido po sa puson. Ah, Oh, yan ang bulong ka, no? Kung kaya na busiaw. mga pirangal daw po yan. Mga, di nga ng 10 minutos, dido po yan. Tamaliputon bagan, dido po yan. Opo. Diyan yan, manaulian da kaya na ubos kang batag. Kumalipot. Oo. Itapog kung ice ang itapog mo. Oh, ano? Kung yelo po ang itapog mo, malipot pang baga po ito. Iba mga katong dapugan mong sarawayon ka na. Sunta ka sa badulan ta ka mapamo na. Para pasaway. Ano? Thank you, Ninong. Thank you. Di ba? Di ba ma? Ate, oy. Ate Angel. Huwag siyang bao. Diyan sa Angeles Pilinat. Boda Angeles Pizza. Aputa Ate Angel si Agumo. Ha? Nananagog niyang katugod dyan sa bakakay. Aputon mo si Agumo tabi. Gari arag man ka ng mga pagtubod kan panahon. Di ba ka man, di ba? Yan nga, ilingon mo man ya. Ilingon mo. Mga tugang kan mga panahon, ang mga daraga, mga 60s, mga 70s, 80s, ang mga daraga kan mga panahon, ininadadangog ko ni kan ako sa raday pa ako duman sa mo sa bulod. Ang daraga, pag may monthly visit, di ka pa karigos kang kurang. Apo ta Angel, si mama mo Angel, paguli mo. Di ka pa karigos kang panahon, ano yung daraga. Ta sabi, buda, mabubuha ka daa. Buda, pag makarigos ka daa man, pag makarigos ka daa, dapat pag dugdug mo, di ka magduko. Tangad ka dapat, nakon. Sudungo mo gari mga tugang tubad na imbudo. Tatsaron nga, natagwapo ka. Day, man. Di ba? Yan mga, di pwede magkarigos ka ito pag monthly visit ang mga daraga. Tama, Ate Angel. Apo ta Ate Angel si Ate Celine. Si Ate Celine, naputod mo. Kung ang tugon sa indakang panahon, di pwede magkarigos yan. Di ko aram kung duwa o ikaduwang aldaw o ikapera. Basta di ka pwede magkarigos. Ano doon nga akong connection ka? Ano? Sasabi, yung ano yan da, baka masurip. Ako ngayon, totoo ba ko? Totoo yan. Ano pa yan? Ano pa yan? Kan mga panahon man ang bagong aki, nag-aki ka nga sa partira dyan sa bulod. Ano bagong aki naan? Di manan manipig papakarigos tulos. Iyan tabi, titoob iyan ki Amerikin. Titoob iyan mani. Titoob ki pipasuhan. Para dapo, di masurip. Totoo nga rin. Oo. Diwing ka punta kayo ng remote na salbatana pag para pasaway ka. Nangidimpiral tang inyo.
Mapasaway na Edwin. Hello? Hello, good afternoon. Ay, good afternoon po. Ano, gusto ko lang po mag-react doon sa pinakabilon. Oo. Ano? Importante nga pong maligo kapag may menstruation ng babae kasi kadiri yun. Kapag, Yun nga ang pag sinasabi hindi nga naligo. ngayon. Pero noon, itanong mo sa mga lula ng mama mo. Ganun talaga. Itanong mo. Wala naman pong ano yan, tawag dito. Wala naman po yung connection. Wala Ang mga nga doktor nga po connection. mismo ang nagsasabi. Kaya noon nga ano? panahon, kulang ang doktor. Kaya pag nakatira ka doon sa bundok, ganun ang paniniwala. Tanungin mo sa lula ng mama mo. Ang babastos pala nila nung araw, no? Ay, sus ko Hindi ko, pwedeng maligo. Kung badulan tagakit, magigitikin mga paamong babae nila, to sunta ka dyan na. Marisay mo, patali ko doon sa pader, dupuan ki upo. Hindi man na. Bako yan sa araw ko. Di ang gusto sabihin kang tabi, amiga, parte kang paniniwala kan mga panahon. Okay. Paniniwala yan, Kasi paniniwala. Mga paniniwala o mga pamahiin kan mga panahon. Opo, yung mga kaibigan po, yung mga matatanda. Opo, mga pamahiin yan. Kan pa. Opo, yung mga Imagine, matatanda, gaya po ninyo. Nakaduwa ka na. Nakaduwa ka na, saro pa. Otra pa, anapunta ka ngunyan alas ko, tumagiktikon ta kang sarawayon ka. Iyon ko po ang GPS ko, mahanap niyo po ako. Sus, bakit hindi kita mahanap? Naka-off po ang GPS ko, kaya hindi mo po ako mahanap. Magkikita rin tayo. Pag nakita Sure ka? kita, tatamaan ka. Sure ka? Yan po kung kaya ko. Gapunta ka ki ugob na hinog. Ano po yun? Talaga, pasinsahan tayo. Wala kang alam tungkol dyan. Alam mo ba yung Okay. ugob? Alam mo yung ugob? Hindi po, hindi po. Yung maliit na langka. Sorry. Yan ang ano nga ng Tagalog kang pakol man eh. Yan ang ipinapalo sa mga sa mga sarawayon. Parang maliit na lang ka siya, pinupukol sa puwit ng mga sarawayon. Ganon? Opo. Ganon? Opo. Okay po, bye. Bakit Ah. po ang init-init ng ulo nyo ngayon? Meron yata kayo ngayong bisita? Actually, a sort of. Bye-bye. Okay po, bye. Tawayo na babae. Nag-istorya kita kikat din katultulin na. Iba ka man, di mo lingon na. Ini, ano ang mga pamahiin sa pag-agom kang panahon? Baka rin indo aram. Ika man, may aram ka maning pamahiin sa pag-agom. Natusunta ka dyan. Ay na daw si Ate Marcia. Then nag-react si Ate Marcia, tabi, Ate Angel. Nag-react si Ate Marcia. Then nag-react. Ay daw si Ate Marcia. Baka alam naman nag-text na. Diba? O sabi ni Manayulik eh. Eh di anong text mo tabi Manayulik? Blanco ang text mo Manayulik. Ano maniniho na text mo? Blanco. Ano ang mga pamahiin, mga tugang kang panahon sa pag-agom? Ilingonin do ha. Di ko alam kung ngunya na panahon, uso pa man ang pigaapod na pamalagta. Ano nga po ka? Pamalagta di, pamalagta. Namamalagta. Ano nga nang apod ka nang malagta sa Tagalog? Namanhikan niya. Namamanhikan. Pero kan panahon sa bulod, igwa kang ki mga kwan man, igwa kayang ki mga pigaapod na mga style. Igwa kang ki pigaapod na mga style. Number one, kung maagom ka na, mga tugang, may mga primero, yan na pamanhi ka na yan, ikan madarang pagkaon. Di ba? Madara kang pagkaon. Ano pa? Sa lalaki, pirang bulan niyang ikakabalik-balik sa arong mo. Maharo ka, mahugas ka kang plato, matiak, kung naka-estarak so, kaduman sa bulod sa pag-ago mo, mabayo ka kang paroy, maulay ka kang tubig, kung ano-ano na. Di ba? Kung ano-ano na sana, mga tugang ang gigribon mo.
Now, igwa kaan mga tugang kipamahiin sa pag honeymoon. Kamo daw ang mag-share ngo niya na hapon kung igwa kamo. Kamo daw tabi ang mag-share kan tungkol sa pag-honeymoon kung may aram kamo. Diba? Araw kayo ng aram ko. Number 1, igwa ki mga lugar man na pagkatapos kang kasal, ang first night nindo, yun nga ni kamo sa kwarto. Pero tabi sa tahaw nindo, bibugtakan iyang kikandila. Kandila kamo sa may pamitisan, bibugtakan kikandila. Nata, sabi, pag may kandila da kamo sa first night nindo, bibugtakan kan magurang, magiging maliwanag asin magayon ang pag-iba-ibahan nindo. Eddie, wow. Sa kabaga. Kung ako, anong kuro kandila? Sirikadan ko an. Oy, sa Edit Manila. Tama po, sa Edit Manila. Tama. Sirikadan ko kandila naan magkaparalsukan. Di ba? Igwa kibibugtakan maniki ulunan sa tahaw. Ang ulunan da na iyan, pampayumhok sa relasyon kandua, bakong kidit. Di ba? Oh. Igwa mga tugang ki lugar na sa primerong banggi, di ka mong una makakaibahan na duwata, makaturog sampang nindo, mga tugang, so sarong ka relative nindo, nabalo, nababayi, masabay sa kwarto nindo. Ako sasabihin da ka iyan, mailigtas ka mo, mga tugang sa man kapigaduhan sa buhay, sa subalo da atabi, mga tugang, ito ang magdadaranin kan mga bagay-bagay na dapat mangyari sa indo. Uyog-uyogon mo yan na mga sitwasyon na ano pa da? Ada. Hello? Hello. Yes. Ang pag-agong po bukas ang panahon, kung sasayodon ka, madarat ka so mga hampang baga duman sa tagbabayi. Murangon na sinasabi. So gari madam, ano po kan? Dory? Tama pag-pronounce ko? Dory o Dote? Dory gayo Dory? So, Gugurangon, nahitang mahampang kan mga kataramon sang mga gugurangon man duman sa tagbabayi. so may Nakapadar ka duman, papasakaton ka mo. gari may mga interview, ano? Opo, Ay, may tama mga pala ano nasa yan, isip ko. sa paraasan mga patiribayan, manong sa Biblia, araw pa yan. Ano? Pag nakapadar ka mo, madali kang makasakat. Pagdae? Pagdae, ang iabot si Banggi. Ang Kampanahon na yan. po. Kampanahon po yan, ano? Opo, kampanahon ko yan. Ngunyan, ngunyan, ano pa? Di pa nga dako, sa taas na. Ade? Magayon man na mga. Pero aram mo ito, madam na so, pag kinasal na baga ka mo, so, ang tagbabayi, naghahagad ki nga 5 karabaw, Iyo po, iyo. 5 italyang daga. Tumapalan po anak po ka. Nyan, mataw ka nga ki 10,000. Pero ito kita tao mong ito, di man mapapaduman sa magurang kan babayi, mapaduman sa sabag-agom. Iyo po. Inabot mo po ito? Ano po na, nadangog ko na po yan. Pero ngunyan ko, dahil na yan. Di naman ngunyan, tama lang nga ni. Dahil na nga ni aram kan, mga magurang kung may agum na aking nindao, ano? Sarawayon ka man lang. Natusunta ka man lang. Dumanaw pala Pag nagpa-Manila ka, pag iba, pag ulabot mo sa ipisarang kanaki mo, duwa na. Nata may mga paldadigdi. Noy, nata may mga paldadigdi. Yun na ngayon, ma. Igwa nang darasa, nasa kwarto na. Iyo baga, adi. Iyo baga. Maray man talaga, so, peka panahon ng taga itong nag-agi man kita sa magayon na ururon, adi. Ganito. Iyo po. Okay, salamat po. Okay, thank you. Bye-bye. Okay. Basta daw sa mga reaction man eh. Kan panahon, mapakas kang kimbilog ang bulan, ngunyan mapakas,
Kampanahon mapakasal ka kung bilog ang bulan. Ngunyan, mapakasal ka tulos kung bilog ang tiyan. Karabayon man iniman si 0857 man na. Di ba? Bagho sa karaman sa pagpili baga kan kampet sa kang kasal, may pamahiin baga iyan. Ano tabi? Father Jing. May aram mo, Father Jing, sa mga pamahiin sa pagkakasal. Ngaya, ang kasal mo ngaya dapat ang numero pataas. Ngaya, 28. 8. Diba? 20. 0 baga, pataas. Di ka pwede magpakasal na 11. Di pwedeng 12. Pababa gabos. Di pwedeng 13. Diba? 13 o 3. 23. Pababa gabos. Pag sinurat mo, mga tugang angkwan, dapat pataas ang numero kan sa angkwan. Liba ngaya, 27. Pwede. So 7 pataas. Di ba? Ngaya, anong pa? 15. Yan. O, buda, tatimingon mo pa man kung bilog ang bulan. Diba? Ako, tabi, bilog ang tiyan. Bilog ang bulan. Ayan da mga tugang, may mga connection pa dyan. Hello? Yes? Hello. Ay, makusugot ng feedback busing, kang radyo. Hello, Daddy. Yes po. Apo. Yeah? Ito, yung mga nagmanugang, nagpakdo, tapos, nagtiyak, tapos, mapatik sa, nadidisa ka pa. Nariparo madam sa mga may edad na no, panag-iristoryahan na di. Yung nadidisa ka yan. Kung may prada niya. Nariparo pa nag-iristoryahan sa mga kurang. Apa ka rin. Iyo po. Okay. Oh. Nagputol-putol madam. Salamat Salamat po. Alright. Madali lang tabasan sa mga reaksyon. Totoo po ba ang sabi na malaklaw ng Legazpi? Ay, hindi po totoo. Sabi po sa first night, pag naghigda na kamong duwa, dapat sisugo kan babae, ang lalaki na dapat magbuhat, ngani day dapat nasusugo ang lalaki, kun babae, kun sinda, nagsasadi-sadiri na. Ayun nga ni, baga na pagluwa sa simbahan, nagpaurumbasan ang mani. Ganitang day na magpapara. Nga, dapat sabay kang magluwas sa pintuan ka simbahan. Nga na, dahil ki magpapara daog-daogon. Kapag nainot na sa lalaki, piga para daog-daog sa babayi. Pag nainot sa babayi, iyo man. Oh. Ang pag-abot na dyan sa reception, sasabaton ka na kaan mani kisarong kutsarang asukar. Nalay mo ito. Renen, nalay mo Renen ito na. Pag-abot sa reception, hungitong ka mo, tagsarong kutsarang asukar. Pampahamis da sa relasyon. Uyog-uyogon mo orasyon na sa nabipi sa balong babae, buda balong lalaki. Tatawad rin. Pwede po magduman sa resort sa Piodoran so taga Legazpi para mag-swimming. Bena po ka mo pagpara swimming, o na. Hindi na mo na magpara swimming. Hindi man ang piging ganyan ko niyan. Di pisilon baga po. Kaya itong panahon, pag kinasal, pagluwas sa simbahan, painutan, magluwas. Kung mainot na ang babae sa pinto kan simbahan, magiging under. Okay. Sabi ng Engineer Mer, grabe formulation ngunyan, mga infant milk. Ang anak, after 1 month, nakasalita ng mama. After 2 months, papa, ang nasasawod. After 3 months, didi, nataram na. Then 4 months, yaya. Kaya niya sa udon. After 5 months, kumpleto na. Mama, papa, didi, yaya. Engineer Mer, latoson takang saramayo ka na. Badulan. Latoson ko ang lalaki. Pasira-masiraan mga style mo. Padagit kita sa mga gurang na gari inagihan ng kaani manay beauty. Arin naman tabi sinagihan tabi. Arin naman sinagihan tabi ano yan, Ate Angel ni Manay Beauty. Arin naman sinagihan. So pag
Baka kuduton ako ni Ate Marcia. Apoton mo tabi si Fiskan Nuling Cabredo ta aram kan kung nata pigtataas kan aya ihi. Hapon pa lang kita ki-retired judge ano. Retiradong huwis pala ng kaipuhan ta. Nahiling mo so literal na pighadukan so bride. Nagkaturong babaga sa bagong kasal. Pawinda rin na. Mga sarawayon kita. Alright, ito, sandali na nga. Sadto panahon ngaya, ay to baby me, ang pag-aagumon ko. Tapos, ang masunod kan, mga sarong banggin na me. Mga sarong banggin na me. Di ko nakuha. Di ko nasabutan. Maluya ko. Lubat ako ngunyan na. Di ko nasabutan. Maluya sa pagkasabot ko. Kahit to po kang kinasal kami ni Agom, primerong banggi, tinaraman kami kang ina ko. Dapat dai ka magtalikod sa muya, takon sisay mainot, magtalikod, iyo mainot na magagadan. Talaga? Aw ano kang tinanglayon baga ako, kakatios na dai magtalikod. Ta matagalon si Ago magturog. Tigaya, pirot inabot ko. Kakatios, day na sana magtalikod. Iba man talaga di. Ang ganong tradisyon na mamanhikan ng pamangkin ko, ganon ang ginawa ngayong kinasal na sila tabi. Okay. Bati po pala sa Esplana family sa Barangay Buyuan. Kang panahon pa no kulang pa ang gripo kaya dahil nagpapara rigos ang tabo. May bubun baga mani kang panahon. May bubun baga tabi di ba? Ngunyan baga mag-agaw madeposito nga nay ang lalaki 1 month advance 2 months deposit. Kaya iuli sa ina 3 months na mana. Latoson ta kang sarawayon kang o bueno, mag-commercial muna kami ni Manny, madali lang ta. Pas ay sus ko, kada ko lagyan Manny kang reaction ta sa Facebook naman. Sa mga netizens daw, ang, ay, pasahon niya to ang mga comment kung niya na paghahapon kan mga nakatutok sa Facebook Live sa DZGB. Ilingon ta kung hain ang mga ini sa tuyang aramon ang siya mga reaksyon sa pinag-urunan niya to kung niya na paghahapon. Bata pati kadakol-dakol pala na nag-antabay kung niya na paghahapon. May 21 ng komentaryo ang mga paradangog sa programang Pingkion. Maray na hapon tabi kay Agnes Belen ang sabi ngayon naghihiling. Edwin Relucio, orasyon po sa mga orasyon mo na lang dyan sa caller Sirhen. Guapito, ano nga ining Gravito Jose watching. Kang kinasal kami, kinabanggihan ang kataning ko, alkansiyang urig. Pinasa ko bagata, magastoson palaan magpakasal. Maraming pagbasa. Joke lang nga. Alright, na BJ Nathan, uso pa ngayon ang kasundo na lalaki o babae kan magurang. Talaga? Alright, ito. Good afternoon po, watching from Pasig City, Jonathan Rigo Sohos. Yan. Sa pagbabalik, ang orasyon asin po ang iba pa na mga samno sa pagkabuhay ng tao. Pag inabot po, mga tugang an mahiwagang tanog. Alas 3:40 nin pagkahapon. An oras hatod sa Indokang Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na
masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidulets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidulets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Tara naman sa malubago, nagkasundo mga miyembro. Malangani naging buwang grupo, nagkaulisad, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma. Tangani dai magutom, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo ng sambayanan. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 Ray-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 till 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka, nasanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ, at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga. Ngayong National Deworming Month, libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis, at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ang tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Eto na ang big moment ni Mami! Nag-spin move! Sabay talon! Sinut ang Big Milo Paxi Grocery Card! Pasok! Nakascore ng big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big! Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Milo. Buy big. Save big with new Milo Champion Sulit Pack. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Bida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Kumpleto refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0203 series of 2021. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema tang may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo.
Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulog ilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos. Sa narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at de kalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFB&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Maaari nang mag-enroll para sa school year 2021-2022. Ang University of Nueva Cáceres ay kasalukuyan ang tumatanggap ng enrollees para sa basic education, college, School of Law at School of Graduate Studies. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag lamang kay Janet sa 0907-156-6898. Experience UNC's quality education and nurturing environment. At UNC, you are future ready, work ready, and life ready. Enroll now! Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 071 series of 2020. Si Henry Maceda, ang Pingkion
Pingkion mo, baby! Salamat to noon kasi nung pagantabay ngunya na paghahapon sa programang Pingkion. Thank you sa kabos niya itong mga parantabay sa Facebook Live sa Bilog na Mundo. Siring man mga tugang sa mga paradangog niya to digdi sa Legazpi sa probinsya Canalbay, mga paradangog na po sa programang inio. Thank you sa inong padago sa pagsuporta sa programang Pingkion mo, kaya mga tugang ang viewers ta talagang halangkaw na gayo. Pero tabi mas maugma ko kung dakol kamong mga paradangog na nakatutok tabi sa DZGB Radio. Mas magayon tabing magdangog kaysa magparahiling mga tugang kon sa kuyang angog na paminsan mga tugang makintabon. Paminsan magayonon man, paminsan marayon, paminsan tabi mahiwason, paminsan mahibogon. Ubuhok na may itom, paminsan manipison, paminsan mga tugang garibahon. Gari kaya marayon man kaya pag-uraproson, pero mani habang nagkatagal baga naghibog man ano mani, pwedeng magayon man na pagiling-ilingon. Salamat unon tabi, masunod na si kagawad nung dawal kan man ito albay sa todi sa GB. Kasarabay po sa iyang mga istorya tungkol tabi kay Kong Joey. Kongresista na matibayonon, kongresista na matrabahoon, kongresista na performance pertihonon. Kongresista po na minaisip ki mga marayon para sa Pilipinas talagang pwede man na mag-vice presidente. Pwede pang mag-presidente kung tawanin tsansa kan mga Pilipino sa ngapit na panahon. Pero sabi ni Kong Joey, garuday niya kayang bayaan ang segundo distrito kang albay alagad kung mangyari man ini. Pwede man daat tabi na may wawalatan siyang taong pagkatiwalaan alagad niya sinabi kung sisay baga ini. Pero kung si kagawad nung gadawal iwawalat niyan sinabi ng posisyon de manin problema ta ini man sarong taong mahigoson. Sarong taong marayon asin kagawad kan ma nito pwede ta na tabing suportahan sa ngapit na panahon. Salamat po. Goodbye. Mabuhay. Magaling pero di mamahalin? Buti may Surf with Active Clean. Galing niya ng mahal. Surf batay mas abot kaya di kailangang mahal. Surf 550 SRP lang. Galing niya ng mahal. Surf malinis at mabango pa di kailangang mahal. Surf tanggal kulob ang labada. Surf with Active Clean. Singgaling ng mamahalin based on lab test versus brand X on polyester. Pero 550 SRP pa rin. Surf with Active Clean. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala! Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang